Gaano ba kahirap maglinis ng tahong? Ito ang aalamin natin ngayon. Pare. Black tahong. Buti na lang. Gaano ba kahirap maglinis ng tahong? Ito ang aalamin natin ngayon. Tara tunghayan natin. Sige. After 3 hours, yung pa rin, kukunti pa rin. Nasaan? Bilis-bilisan nyo naman. Bilis-bilisan nyo naman. Yan na, nag-harvest na sila. Ang babagal. Ang babagal mag-harvest. Hindi ka na mababa pa doon ah. Bilis oh. Ba't ginaganyan mo? Matagal ito. Kaya matagal sa rin ito. Paano ka makakaisa niyan? Hindi mo nakikita, kasama pati berde.
Hindi ah. Oo. Yun ang naiwan niya oh. Marami tayong sarap ito. Tagal na nga. Kami na to? Maliliit na yan. Ay, bawasan mo na yan. Baka mawala na naman. Kung asa na wala nga mabawas. Ah, wala ba? Malilit na siya. Sige. Ano yung ganito kakalaki? Oh, yan. Kunin mo na yan. Oh, yan. Kunin mo na yan. Pagkasi mo na yan. Malalaki. Wala din yan. Ito kasi malilit lang siya. Pagkigyan pa yung mukha ko. You remember? Magtahong ay di biro, maghapon na kayo ko, di man lang makaupo, di man lang makatayo.